Dahil meron ng mga bagong rookies, umpisahan natin yung kanilang mga backstory. Umpisahan natin dito sa rookie ng Sacramento Kings. Sa history ng franchise ng Kings at Clippers, sila yung pangalawa na mayroong pinakamaraming nanalo ng Rookie of the Year. Ang Kings, meron silang 5. Maurice Stokes, Oscar Robertson, Jerry Lucas, Phil Ford at si Tyreke Evans. Ang may pinakamarami naman na nanalo ng Rookie of the Year ay ang franchise ng Warriors. 6. So, sino nga ba tong si Keegan Murray? Naging number 4 overall pick siya ng Sacramento Kings. Tapos, naging Summer League MVP. Naging maingay talaga ang pangalan niya ng off-season. So, nagmula talaga siya ng Iowa na ang tatay niyang si Kenyon ay naglaro din para sa college team niya dati. Marami ding mga NBA players ang galing sa college team nitong si Keegan Murray. So, meron siyang kakambal, si Chris. Identical twin yung dalawa para sa akin dahil nung nakita ko yung picture nila ng unang beses, parang buhok lang ata mo malalaman kung sino si Chris, sino si Keegan. Lagi din magka-teammate ang magkapatid sa basketball. Sa mga article pa, base dito, hindi kasi ako pamilyar din sa lugar sa mga US. Pero yung pagkakadescribe kasi ng lugar ni Keegan Murray ay probinsya kung ikukumpara natin dito sa Pilipinas. Wala din nakakaalam na yung dalawang magkapatid ay aabot ng 6'8". Sa freshman year ni Keegan at ni Chris ay nasa 6 feet ang height nila at 145 pounds. So matangkad na payat yung pangangatawan. Dahil doon sa kanilang physical appearance ay wala nakakapansin sa kanilang mga scout. Sa article pa nga ang pagkakadescribe, sa payat nilang dalawa halos kaili pa rin ang malakas na hangin. Probinsya pa yon na napapalibutan ng cornfield. Medyo nagkaroon lang din sila ng pangalan sa high school nung tumangkad sila. Sina Keegan nga ay umabot ng max height ng 6'8 hanggang senior year, kung saan nag-average pa siya ng 20 points at 7 rebounds per game. Nanalo pa siya ng Metro Player of the Year. Pero hindi siya highly recruited, kahit man lang medium recruited. Pero may isang team naman na nag-offer talaga sa kanya, ang Western Illinois. Division 1 college team yon pero low rank. Ang problema lang ay umalis nga ang coach na nag-recruit sa kanya at yung mga players na nasa lineup ay nasa transfer portal pa. Ang nasa isip pa noon ni Keegan Murray ay maglalaro na lang siya sa junior college sa Iowa. Hanggang pumasok yung idea ng kanyang ama na maglaro muna siya sa postgraduate school. Ito yung ginawa ni Kenyon Martin Jr. at Anfernee Simon, kaya na-draft sila agad na technically high school player pa sila. Base pa mismo kay Keegan Murray, late bloomer talaga siya sa basketball at hindi pa ganun kapolish yung game niya. Dito naman siya naglaro sa Daytona, Florida para sa DME Academy. Doon naman nag-average siya ng 22 points at 7 rebounds per game. Nakasama pa siya bilang most outstanding player. Dito rin siya nakita at nirecruit ng Iowa kasama yung kakambal niyang si Chris. Base pa kay Keegan, yung papasok siya sa NBA ay halos katulad ng kay Ja Morant. Sa kwento kasi ng basketball career ni Ja Morant, aksidente lang siya nakita ng isang coach na nagutom at saktong naglalaro dun si Morant. Pareho silang non-recruited na prospect. Actually, marami naman talagang NBA star yung non-recruited sa college pero maganda yung naging karir sa NBA. Sa freshman year ni Keegan Murray sa Iowa, second unit siya. Meron siyang 7 points, 5 rebounds at 29% mula sa 3-point area. Dito na siya nag-practice ng kanyang 3-point shooting. Nung ikalawang taon niya, gumigising pa siya ng 3 AM para makakuha ng spot mula sa beyond the arc. Nung unang taon din itong si Keegan Murray ay naging kakampi niya si Luka Garza. Sa sophomore year naman niya, dito na siya nag-average ng 23 points, 8 rebounds at 39% mula sa 3-point area. Nagbunga yung pagpapractice niya mula sa 3-point area at yung kakagising niya ng umaga na 3 AM. Yung kapatid niya na si Chris ang naging 6-man na meron namang average na 7 points per game. Sa 2022 NBA draft, mostly kasi na naririnig na pangalan na papasok sa top 3 ay si Paulo Banquero at si Chet Holgren, yung isa pa si Jabari Smith. Pero si Keegan Murray ay umabot pa sa projection ng hanggang top 3 ang pinakamataas at top 10 yung pinakamababa. Sabi pa nga ng iba mga scout, kapag lumagpas siya ng number 10, posibleng bumagsak sa draft stock itong si Keegan Murray hanggang late first round or umabot pa ng second round dahil nga sa kanyang edad. 22 years old na kasi ngayon si Keegan Murray pero 21 siya nung na-draft. Kung nagkataon na 22 na siya nung mga time na yon, posibleng maiba ang senaryo ng picks ng Sacramento. Ang tinanong kasi sa kanya nung napili na nga siya ng Kings, ano ang mabibigay mo para sa team? Ilang taon lang ding hindi nakakapasok sa playoffs at malapit na nga mag-debut itong Sacramento. Ang sabi lang ni Keegan Murray, isa siyang winner. Kaya nga abangan dyan kung maiaangat nga niya ba ang Sacramento Kings dahil maraming top prospect na ang na-draft nila pero wala pa doon ang nakapagpapasok sa kanila sa playoffs. Andyan na ang mga pangalan katulad ni DeMarcus Cousins, Tyreke Evans, naglaro din sa kanila si Buddy Hield, Marvin Bagley, kahit si Rondo at si Cousins nagkasama na hindi pa rin kinaya. So iba naman ngayon ang lineup ng Sacramento, meron silang dumanta sa bonus na naging kapalit nga ni Buddy Hield at ni Tyrese Halliburton last season, si De'Aaron Fox na maganda rin naman ang nilalaro. So yan muna ang kwento tungkol dito kay Keegan Murray, dalawa lang kasi ang posibleng kalabasan niyan, maging star player or ma-trade na player, kaya time.